So, mga sangkay, paano ko ba sasabihin to? Paano ko ba ikikwento? Ako ay nag-propose na. Mali! Paano ko ba sasabihin? Okay. Take three. Ako at ang girlfriend ko ay nag-propose. Mali! Hindi, kasi ganito. Nag-celebrate kami kanina. Tapos, nag-propose ako. Tama ba yung sasabihin ko? Ganito na lang, mga sangkay. Kinailangan ko kasi magpaliwanag ngayon sa pamamagitan ng vlog na ito sa Solid Sangkay dahil may ilan po na hindi naintindihan kung ano po talaga ang nangyari. Gumawa po ako ng isang proposal sa girlfriend ko. Pero ito lamang po ay isang prank. Yung prank na yun, mga sangkay, ay hindi po ako nagdala ng camera para makover ang buong pangyayari. Subalit, mga sangkay, meron po akong isang kaibigan na kumuha ng ilang mga magkakasunod na pangyayari sa proposal prank ko sa aking girlfriend. At pagkatapos niya pong ma-upload ito, nabasa ko dito na yung karamihan ng mga Solid Sangkay, kinukongratulate ako. Well, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng Solid Sangkay. Pero, hindi siguro nila naintindihan na yun po ay isa lamang prank. Okay? Pero syempre, darating tayo sa proposal. So, eto po yung in-upload na video ng kaibigan ko sa YouTube na pinuntahan po ng mga Solid Sangkay. Dahil ang title niya ay Sangkay Jan Jan Proposal. Then, eto po yung mga nagkomento. Congratulations, Sangkay! And soon to be wifey. May nag-comment pang isa mga sangkay, "Oy, sangkay, lakas mo talaga. I love you both. Congratulations. Sana all. Congrats, idol. Sangkay dyan dyan." Ito pa, mga sangkay. Ayun o, oh, idol sangkay, congratulations. Kilig much. Sana all, idol. Congrats, sangkay dyan dyan. Best wishes for you both. Ito po yung reason kung bakit kailangan kong gumawa ng vlog para magpaliwanag sa mga Solid Sangkay na hindi po naintindihan ang prank proposal. Bago po mangyari ang prank, mga sangkay, bumili kasi ako ng isang item or simple gift para po sa girlfriend ko. Kasama ko po yung dalawang kapatid niya. So, tatlo po kami na nakakaalam talaga sa prank. At yung binili ko pong item, yung sisidlan niya po ay kahugis ng lagayan ng singsing. Kaya nangyari, mga sangkay, na pumasok sa isipan ko na gumawa ng isang malupitan nga ba? Basta, gumawa po ako ng isang prank na kunwari, magpo-propose na ako. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy magpo-propose na ako. Sangkay dyan dyan, sa lahat ng mga tumili na paos!
ano? It's a prank. May special day para doon. Yes. Special day. Interviewin natin yung birthday. Hello na, anong pakiramdam? Anong pakiramdam? Hindi ko, akala ko yun eh. Yung puso mo, tuwing lumalabas yung dibdib, oh. Yung puso, lumalabas yung puso, eh. Sample lang yun. Naplano namin yung nila MJ kanina. Sa lahat tawasan kayo, mapapanood nila to. It's a prank. Explain mo yung pakiramdam mo doon. Unang-una, thank you Lord kasi binigyan niya pa ako ng panibagong buhay, panibagong taon. During pandemic, syempre hindi madali mabuhay sa ganitong panahon. And also, salamat po sa mga kamag-anak ko na laging sumusuporta tuwing my birthday, laging naghahanda. Tsaka sa family, tayo dito lahat tayo, pamilya. Tapos, kay ano? Sunod, kay Jobs. Kasi ayoko talaga maghanda. Ayoko talaga maghanda, tapos sabi ko na ayoko maghanda kasi hugasin lang yan, gano'n. Umain na rin tayo eh. Sabi ko sa kanya, kasi sanay ako, hindi talaga siya yung lagi ko nakakasama tuwing birthday ko. Bumawi. Tapos kasi lagi ako ano. Yun yung kabayaran, kaya sa lahat ng di mo. Tapos sabi ko sa kanya, ayoko maghanda yan kasi ano, hugasin lang yan. Tapos sabi niya kagabi, maghanda tayo. Tapos sabi ko, sige, ikaw bahala. Yun, thank you sa surprise. Kami naman. Actually, kinabahan ako. Akala ko yun na yun. Ano yung pakiramdam nung nagtilian sila nung lumuhod na siya? Ang ingay! Akala ko kasi yun na talaga. Kaya ko nga pinapatahimik kasi masasayang din yung paus. Ako lang ba? Nag-expecte niya rin ba? Practice. Darating kasi niya, matutunugan niya ako pag nag-propose. Sabi ko sa'yo, hindi mo ako matutunugan. Oo, darating din yan. Yun lang yung big news ni Sangkay. Pero hindi ko talaga in-expect. Wait, parang gano'n. So, thank you Lord. Thank you. Anong pakiramdam mo nun? Na kinabahan ako. Sayang! Bakit hindi yun? Yung concern nyo, nagdala na ng plato. Sino hindi nakakala, mga nanay? Yeah, sila. Kaya ako kayo pinatahimik, sayang yung sigaw nyo eh. Napag-pray na yung food, kain na nga. Kain na. Ayun na ba yun? So hindi ko po alam kung naiintindihan nyo yung prank na yon. Dahil nga po hindi naman sinasadya na gawin talaga ang prank. Kumbaga mga sangkay, biglaan na lamang na naplano ito sa gitna mismo mga sangkay ng birthday niya. At malamang mga sangkay, nagtatanong ang iba kung ano po ang laman ng dala ko pong box na regalo ko sa kanya. Yun po ay isang relo. Simpleng regalo po sa aking girlfriend. Unexpected prank yun mga sangkay. Hindi po talaga naplano ng maayos. Yung ilan din po sa mga bisita, hindi din po talaga nila alam na prank yun. Maging ang mga magulang niya. Pero mga sangkay, eto lang masasabi ko. May totoo namang proposal. Abangan nyo na lang yun.